Sabi ka rin ko, alo, lang tayo rin ba? Araw, hindi ko ba? Daw, pagtin patiyan, pagletsoy ko na, anhanigaw na, araw, uwitan, may kasya ang program din ito, tintura, patiyan, suway na de, kanandong de, sinsintir to de, aninpeg na de, araw, uwitan, may kasya yung bukan sa ilang na kanito, CF, Steel Cyborg, kanso mga sumisaw lang matuan kung saso ito kanso doon. Đặt tôi nhẹ đây rồi. Và sao lạ rồi.
สันติสุขวะอาจารย์นี่นักการเมืองเพลงหลักของการดีเอ๊ะ ที่คนไว้ เด็กขนาดตัว